Ligtas ka na ba mula sa impyerno o hindi pa? Ito ang tanong na pinakakailangan mong malaman kung ano ang kasagutan. Dito nakasalalay ang iyong bukas. Gusto mo bang makasama ang Diyos sa langit o susunugin ka niya sa impyerno ng walang hanggan? Gusto mo bang maligtas? Sumampalataya ka ng buong puso kay Jesus. Ito ang kasagutan. Pero kung hindi mo pa nauunawaan kung paano ang isang tao ay maliligtas mula sa walang hanggang parusa sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus, mahalagang sundin ang mga turo ng kasulatan hakbang-hakbang. Una, aminin mong magkasalanan ka. Tinuturo ng Biblia na ang lahat ay nagkasala at hindi umaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Romans 8:23. Ang pag-aming ito ng kasalanan ang unang hakbang upang maligtas. Kinakailangan mo ng tagapagligtas kasi nagkasala ka na. Pangalawa, aminin mong hindi ka na makapagligtas sa iyong sarili sa pamamagitan ng iyong kabutihan. Kasi nagkasala ka na. Hindi na perfect ang kabutihan mo. Ang standard ng Diyos sa kaligtasan ay perfeksyon ng kabutihan. Isang pagkakasala mo lang, nalabag mo na ang lahat. Ayon sa Bible, ang lumalabag sa isang utos kahit tumutupad pa sa iba ay lumalabag na sa buong kautosan. James 2:10. At dahil doon, sa isang pagkakasala mo lang, hindi ka na qualified upang mapunta sa langit. Wala nang bagay na nasa buhay mo na pwedeng dahilan upang maligtas ka kasi nagkasala ka na. Ang awa at habag na lang ng Diyos ang makakapagligtas sa iyo. Sa Bible, may naligtas na dahil sa habag ng Diyos at hindi dahil sa mabuti nilang gawa. Ayon sa Bible, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kaniyang habag sa atin. Titus 3:5. Pangatlo, aminin mong si Jesus lang ang makapagligtas sa iyo kasi kinuha ni Jesus ang ating kasalanan. Sabi sa 1 Peter 2:24, sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan at binayaran niya ito ng kamatayan sa krus kasi ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ayon sa Biblia, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Romans 6:23. Ayon sa Biblia, hindi mabuting gawa mo ang kabayaran ng kasalanan, kundi kamatayan. Kaya namatay si Jesus upang bayaran ang ating mga kasalanan. Ngayon, kung mananampalataya ka kay Jesus, ikaw ay maliligtas. Ngayon, kung mananampalataya ka kay Jesus at sa sakripisyo niya sa krus, na yun lang ang makakapagbayad sa mga kasalanan mo at hindi ang mabubuti mong gawa, ikaw ay maliligtas at magkakaroon ka pa ng buhay na walang hanggan. Sinasabi sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangapat, magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Ang pagsisisi ay nagsasangkot ng taas pusong pagtalikod sa kasalanan at paglingon sa Diyos. Ayon sa Gawa 3:19, kaya't magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang iyong mga kasalanan. Panglima, mananampalataya ka kay Jesus ng buong puso. Ang pananampalataya kay Jesucristo bilang Panginoon at Tagapagligtas ay mahalaga sa kaligtasan mo. Roma 10:9, sapagkat kung ipapahayag mo sa iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at maniniwala ka sa iyong puso na binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay, maliligtas ka. Pang-anim, pagtanggap ng kaligtasan bilang regalo. Ipanaliwanag sa Efeso 2:8-9, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi mula sa inyo. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi dahil sa mga gawa upang walang sinuman ang magmayabang. Ang kaligtasan ay regalo mula sa Diyos, hindi isang bagay na nakamit sa pamamagitan ng pagsisikap ng tao. Manampalataya ka kay Jesus ngayon ng buong puso at ngayon ikaw ay maliligtas. Sa future mga kapatid, magkikita tayo sa langit kasama ng Diyos dahil sa pag-ibig ni Jesus sa atin at sa ating pananampalataya sa Kanya.